touchdown. Centro Tonabani Pangasinan Local Market. Yung sibinte niya, kuya. Magkano kila? 100 po. Okay, ito ulo lang. Yung ulo lang. Ikaw. Paparapin mo. Sorry ka na yan yung... Hoy, manong agpas ito. Hoy. Hindi ko sa bawal yung bawal. Hindi ka takbo. Bale. Gusto ko na ba? Yan. Yan na po na sa mga ganang ganang. Yan, hindi mo na ito. Ano sa bawal? Best lang. Kita ginatibang mo sila ng kas. 120 mo to, Marvis mo. Yan? Marvis mo, 120 mo. Ayan, sandaan, di ba mo to? Sandaan pa mo. Sandaan, di ba mo? Sandaan na lang pa mo. Ayan. Sandaan na lang yung mga sandaan pa mo. Kaya tagsuplanan, ma'am? 140 mami na ito. Sandaan na lang po, isang daan na lang po. 120 na lang.
Obas, obas, sandal, 1 kilo. Yan ang maliit niya. Obas natin, obas, sandal, 1 kilo. Obas, obas. Ito pa rin naman tayo. Ito man. May isa. Buong. Ito na. Ano na? Manokin tayo doy. Apa man ako kunanya ko umusto? Oh ya? Sa kilo, Doy. Sa kilo? Ito talong guta. Ano ito? Seasdale. Sequins. Just for a